Kasi mga boss naman ako. May ano siya mo? May... Ang inaalam na alam ng Brad. Yung ba yan? Oo. No? Putang ano. Nice MH. Tang ina yun no? Gulat ako. Pila na lang Vision yan. siya. Ano may vision siya? Paano siya magka-vision? Nandun ako sa may una. Nasa may gusto ko nandun sa lala. Tignan natin. Report natin. Imposible. Buko ng ano? Imposible may vision yun. Taas yung vision. Tignan natin taas ng vision. May vision. Gusto na talaga ngayon na. Saka. Using cheat. We're going to see our location. Ano rin kaya? Ang galing eh. Hindi na pa ako na ganun. Ano no? Ano no? Sa boss, ano na lang. Pag na ano ka. Pag na bula-bula na. Ang lakas nun. Ang galing nun. Ang lakas ng vision. Start ka na, Moy? Oo, ano? Kasi nga, ano na lang. Gawin mo na natin. Isip tayo ng ulo lang. Yan. Wait, ang na alam talaga. Doon ka kayo ba rin? Tingin. Hindi ko pwede kayo na ba? Kasi makikita mo naman yan. Tingnan mo. Ang galing yan lumapit. Tignan mo ha? Oh? Good evening guys. Diba? Puto. Ayan o. Ayan o. Oh. Yan. Ang inaayos din. Ayun no? Putik. Oo, putang ina. Hello. May love shoutout sa lahat. Wala na siyang vision sa akin. Wala na akong vision na. Ay, sorry.
Sampay ka. Ay, sorry. Ano, mapat talaga. Hindi. Magaling na talaga siya. Okay. Oh! Yan. Yeah! Tingnan mo sa akin. Yeah! Tago pa ako Yeah! yan. Eh, may ano siya na. Okay lang yan. Patay ako dito eh. Hindi, meron pa. Yung sa akin. Dalawang tama dyan. Yung sa bush ako. Hi, big love shout out. Sa 300 viewers in the house. Sampay tayo guys. Map-hack ang dating ha. Sipin mo nasa red map ako.
saing. Nakalagay 600 something. Ano ba yung lyrics mo yan? Ha? Di ba yung binili ng labas? Ano yan? Tingnan mo, 100 ang palitan ito. Ito yun lang pag nagagawin mo yung hilay. Ubot. Huli pa rin mo.
Hello, Amy. Beshi, kamusti? Where are you? Ako sa Dubai. Teka dito sa bahay, mag-inom tayo. Opa ko. Pabaka-bakasyon ka na lang ah. Iba talaga pagyayamanin. Oo, pa ko. 4 days off ako, simula ngayon. Masakit pa nga ang ulo ko. Hangover ba? Dito na si Bossing. Dumating na si Bossing. Ano yan? Bagong uniform mo? Ilan? Pero walang necktie. Oh? Bakit daw? Yun pa rin ang necktie yung gagamitin. Pati yung panglabas na green? O merong bago? Ah, green meron ako. Necktie lang wala. Pati. Ito, kakarating lang. Sino? Amy. Si Raulo. Tawag na. Ha? Tumutunog cellphone. Cellphone ko. Narinig ko si Jim. Sa sound. Didikit ko siya doon, no, sa apat na litrato nila mga aktor. Sama ko yun. Apat yun. Talaga ba? Shake ka? Hindi ako makapag-desisyon kayo yung tab-use niya. Kanina? Tab-use. Siya tabios. Bakit? Yung sa LBC nga. Sa branch na ako ilalagay mo. Ano matrabaho mo daw? Sa branch gani. Team branch eh. Ito team leader guro na. O manager. Basta team sa team ah. Tuturuan naman daw ako. Ay, Hindi ako bahala. Ako masin. Pa-interview ka lang. Nakakanto ka lang doon sa opisina. Ay, magkano naman daw ang sahod niya? Hindi nga sinasabi. Siyempre doon ko malalaman sa interview. Si Moy nga, hindi niya rin alam kung anong sahod niya. Pero magsimula na siya bukas yata. 10 days Kung nga na. nagpasok ka na. I know, right? 10 days na training. May sahod na dire-diretso. Oo, meron naman na daw. Pero wala pa siya mag-correlated. Ha? Chinilis mo na naman, Diretso na yan. Sahod ko. Kausap ko si ano. Nung tawag. Nagka-planner siya. Sabi ko, oo. Di ano ako to. Singkong tawagan man siya ko no. Wala pa sa bong. Kinabukasan tawagan siya. Hapon ko siya nakausap mo. Hindi ko mabalanda. Wala daw, gaman siya ko ng boss. Akong bahala. Kalim daw. Nung gumandaan. Baka makalimutan mo, nakalive ako. Yung sa ako na. Pagka sipag ka, hindi nataas ako sa akin sa gym, sa branch na. Pasyalan kita sa branch kung makaka-umpisa ka na. Hindi po ba tumayo ako. Gali ang problema, iniisip ko kasi magkano kayo nakuha sa 10 years, di ba 5,000?
tumaas na yata ngayon, 5,000. Si Aida, 5,000 nakuha eh. 2,000 lang, siya nga. 5,000 Kakakuha ko lang last year, di ba? Hindi, nung nagbago lang ngayon niya. Hindi ah. 5,000 nakuha niya Aida. Oh, maniwala. Maniwala ka Kasi na. sayang din kasi. Sa niya, ang bakasyon ko pa, mabailitin. Huwag mo na, sama mo sa ano na lang. Basta kaibigan naman kayo eh. Huwag mo na kami. Kaso ang problema, pag wala ng bakante. Yun ang problema doon. Kaya minasabi niya, mas maganda, mas maaga, kanto ko na to. Punta doon, dasig niya ako. Dasig yung nabisan niya ako. Ang problema kasi wala nang pag-asa sa ano. Kaya it's di mag-interest in price. Hanggang doon na. Hanggang dyan na lang ako. Eh, yung ano? Hoy! Hindi siya. Hindi. Yan na Moy. Tiniming tayo mo gina. Masahod mo na kay umpisa na yan. Pero umpisa na, diretso na. Pero Pero pagbutihin mo ha. Hindi ka dyan magdala kasi hindi ka na kasi kumayo ka ba? Una kasi yung tanong ako kahapon. Kahapon ka na nagpatisyon. Kaya, boss, Dumating na si Bossing. ang ganda ng gagawin ko sa. Dito ka lang dito to. Yan mo din yung brown ko yan. Yan. Kasi, yan mo ko na yung pagbabat ko na. Yan, susunod na yung tagpagan. Parang yung magkakita. Ito tayo sa France, hindi tayo na dati. Yung sa France, ano yung training ka lang to. Hindi na gano'n. Hindi ko yung tanong yung tao, hindi yan din sabihin. So, gaya natin. Go.